Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Itano pakadaan naging kutwa kaku panalamat tano si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab saging ka iya oras pindi itiyan rakitan o di na pipatot yan rakitan. Pantag sa kapungungudasan aging ka iya bulan Ramadan. So, mga pagariya may pumakinagiman to na mapita inya tatano. Mapita alungan na Jumaat na ayatan o niyata si iko kasi di pa alungan. Kagito'y ikadwo pula ang usyaw si isagyang ka iya Ramadan. Diyang gotwa pupanix, pupakatokora katanwa, isarang kundi mo nakaber si isa labangan pagadian na di ito benar. Yung gotwa tigiran na si isa Saudi Arabia na di to benar. Adi ka pa kay si ikaw puwasa, yung bayakap niya taaka na si ikaw ikadupul agwalo. Ayad nakap niya tatano na sa giyang gotwa ikadupul agusyaw. Mapita alungan na Jumaat, na si isaging kutwa kasi di polungan na giyutoy kap ni atatano. Giyutoy kapantagan ko ni atatano. Na umaylay so ulan, na mimbalay so Ramadan, adwo pula usyaw. Na ayapaganay si iko kagya kamoto na Shawwal, na si iko alungan na Sabto. Upman na batano di pa kaniya tamapita, na pembeli sa Ramadan at 30 gawi na ayap man napagan niya Shawwal na si ikwalungan na Ahad. Ito sabab piyagi sabutan na kano langon ayan ni atatano na mapita alungan na Jumaat si iko kasi di pa alungan. Si isaging kay Sultan Nagadimapuro, Lanao del Norte, na ayadar pa ami si iko diya mikap ni ata naging kutwa maraniron si Isabawian poblasyon abituan sa Pitikal. Naroo pa kadarpa giyang kutwa mga ulama miya makapupuon si Isa Mahad Bawian al-Islami. Paguluan na naging kutwa mufti miya si Sula al-Alim Usman Lumabaw agus mga padiyan. Yan nga siya sang kaya poblasyon sa Pantalan na ayap katampar si inaging kutwa pagariyak na mudir si isaging kaya Mahad poblasyon si Al-Alim Husari Ahmad Aluyud agus sumambo sa mga padiyan. Sumambo sa grupo nun agidaging kutwa si Attorney Manning Arompak agus sa mga pagaritan mga duat, mga mubalig na si kami mambup katampar sa giyang nadarpa si isa kagya kamoto na kirapan. Pamugay sa Allah, na si oras alas 5 sa kagabi na darpa kami sa giyang kutwa mapapanto ang mga area di ipaniyataan sa giyang Sultan Nagadimapuro. Na apianto na ni kagya kamoto nagkupakatan kami na mapakato kami aging kaya Lokstan o pagalitan o watatano kapapantagan na mayor sa Ginga Sultan Nagadimapuro, Lanao del Norte, si Honorable Mutalib, Makabato Dimapuro. Nagwami bupman mapakatukaw ang province. Kagi ako kapipita, na may kabibitare kami, yagugyang kutwa mabubali representative province, si isagyang ka na hospital, provincial hospital sa Kapatagan, na nakita ro sa mi bumapita gyang gutwa pantag sa gyang kaya programa sang kaya aid. Paganayron naging kaya kapos sa naging kaya Ramadan na tanto magagdamakan so rata ginawa sa kaya pakatukorang naging gutwa mga tengdakan Haji Salman Mustafa Bilaw ug yung mga pagiwatanakan si Maulana Jamin Haji Nasif Sarif
kung si Maulana Ismail Dimaw, kapapantagan siya sa Raywin, Pakistan. Si isa Raywin Lahore, Pakistan, o kaya tiniran sa Ijtima. Na oriano kaya pa sa do Ijtima, na nanayon nila naging kaya problema si isang kaarktan wa lockdown. Kaso kabaling si isa Pilipinas na malbud. Pamanapunga si isa Pakistan, nasungga sa Pilipin na malbud ka pakabaling ka. Lagidang ko ta mga pangaritan wa labis sa pula po sa Sultan Naga di Mapuro. Amiyati siya ko tayo Ijtima, agulumiyala ko sa patulan na miya baloy at lusiran ka grupo. Na sa isaon ka grupo na kaya pakogitiran na si isa Pakistan, Singapore, Cebu, na miya ko masiran sa SND, na miya quarantine siya dahil sa 15 days, na after 15 days, nagusiran mo kagya ka mo ito na kuhan. Maalaw da makaliw. Si kaduon ka grupo, na si isa man na kapapantagi sa kagya ka mo ito na Manila, sisisiran sa Manila. Na si katlo ka grupo, kumukuro dyan po siya nga Sultan Naga di Mapuro, na sisisiran sa kagya ka mo ito na Markas, Raywin, Lahore, Pakistan. Sa gimbo tapagan niya kaya tinanang niya estima na tiyarima o Allah, gimbo tapagaritan na si Haji Abdul Ghaffur ang makapupo sa Cotabato City. E mantok man na waktu asar raktano, na waktu aluhur, si isa kagya kamuto na Pakistan, kakagya mauna tanong sa 3 oras. Luhur sa Pakistan, na asar sa Pilipinas. Na may informa ko iran, naging ko tuwa isa ko mga ulama, si isa gin kay Mubalig, Jemaat Tabligh, si Haji Abdullah, Maulana Haji Abdullah, Daud, na mindud sa limuwallah. Ay kalalaman ang aran yan, na si Abdullah Posto. Yung kaya pagaritan no, Abdullah Posto na ikabtirun sa Posto. Na si Ikuragun 1987. Napaganay po na makataling maging kaya galbak sa Pilipinas. Na pwede kami si isang kutwama sa mga ngunguda, adip blablag. Pugunod si isaging kaya kaya kamoto na Jemaat Tabligh. Nas kami kaya maswara na po sa Markas, Bandarengad. Kunod ta na miyaging ko ta Jemaat Plalakaw sa Saragun. Pidal ay Plalakaw iran. Diyan ko ta Jemaat na makaunuton na si Maulana Abdul Hanan, Plalakaw sa Saragun. Si kumang ulama. Na ay Ameriran nagyang ko to si Attorney Nurzaman, miya ka sa Waluragun. Kabubali niya na kagya kamoto na judge. Na ay miya kaunuton na si Abdullah Posto, si Maulana Said Karim, Ari Ismail Karim, sakan, talo kami. Na di ang kalipatan, nagyang ko to, di kami kapamagunuta si ko, suldo miya ka piraulan. Taman din sa kagya kamoto na di kami di kang galabukas sa gingadawat, na da kami makabulablag. Nagyang nga napagaritan na si Abdullah Posto na sa kanya ni Khalilid. Adi makaturjuma sa iko mga foreign. Sabab sa giyong ko to kagis kanyan na tanto active gumala kami sa singgay niya na oras isa markas. Na aya last at yarjuma niyan nagyang ko to isa ko mga ulama si isa Saudi Arabia. Nagyang ko to isa amala ulama sa Saudi Arabia na diyang kalipatan naging kutuwa bayanihan sa markas. Kakagi abturjuma ni Abdullah Posto na muntun ako sa mutakilidian na man nakren ako niyan. Abtulungan ako niyan. Tingin na Sheikh Gitun na dawa ko tiyang naway. Rinan wallah, diyang kuta pagaritan no. Ay pupunutol naging kuta ulama sa Saudi Arabia. Na ayat tingin na paparangay namin na igira sa pulugaw iya lamba si iku Ramadan na si kami at tigin pagkati mo mga ulama si isa Makkah al-Mukarramah sa Baitullah al-Haram si isa Masjid al-Haram kadi kami mag-i'tikaf so at tigin sa sabot na mga ulama na rawat tigin manip kati mo si isa Madinah al-Munawwara sa mga Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam abituan sa Masjid an-Nabawi al-Sharif.
Miya kay sa tigin, na si isagyong kutwa, kaya pag-itikaf kami, na dako at tigin man ay makapag-itikaf sa 10 isi ko Ramadan, o Laylatul Qadr, kami apda ko at tigin ko tashkil, amlala ko sa 40 iya siya ko at tigin paka-antap sa United States of America. Si kami at tigin miya ka pruta sa California. Siya tigin sa giyong kutwa masa, akatiti mo at tigin ng mga ulama sa Masjidil Haram sa Makkah na iya lecturer, adi mo magusay ko mga ulama na si Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin, aming kibaril ulama al-Mamlakatul Arabiya Saudiya, pinananatigin ko mga ala ulama, si isagin kaya kaya kamoto na Saudi Arabia. Normal at tigin saging kaya mga ulama, ad natigin na ulama, mag-active siyang katablig, na ad man natigin na ulama, dis kanyan mag-active siyang katablig. Sa kanatigin na siya kung kapapantagi sa California, sabab siyang ko takaplalak ako sa 40 ya taskila ko, o mga pagaritan o mga padaulama sa Saudi Duat. Hagin-tigin naman tago kami sa California, na diyang natigin man ay katawan na subinawayak na ulama sa Makkah na inipakaisiyan si Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin. Ay tigin na inipakaisiyan nun na tigin na guru amin. Anto na tigin imiyaswaw ulama. Anto na tigin imiyaswaw kagya kamauto na matao. Agyong kutwa ulama matao. Nadas kanyan pag-iatikap si isagyong kaya Makkah Al-Mukarrama. Abud numiyal ako sa kaya kamauto na 40 gawi. Nasi isumiyong sa mga ingda kafir. Lagi na tigin na kaya kamauto na kwa. Amerika. Dahil tigil pang pagsagyan kay Atikaf no? Kasi isumim sa kaya kamoto na Amerika. Mga pangari, pumagin na ayatarjuma, nagyan na aritan no, pagaritan, mamindod siya limu Allah, pakasurgaan wallah, si Abdullah Posto. Nalalangag good, nagyan ko takapugusyaw, nagyan ko Arab. Ayat tigil na inisimbag Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin. Na sa katanwa tigin ng mga ulama amatitimo si isang kay Makkah Al-Mukarrama, lalambo na si isang Masjidil Haram, padakuron. Kapapagantagan dita na mag-iatikaf. Na ayat tigin na saguga amiyagugatan na sunnah. Kaagi so kapag iatikaf sa Masjidil Haram, gusto ko pa mga masjid sa dunia igira Ramadan na sunnah. Ipong may kadupula wisa, taman ko ikatulupulo. Gito sa tigtan wa kapugilot o rasol sa tambad udi na tinampi. Ako kapugawan yan si ko kagya kamoto na pamilya niyan. Sa kapakapunang bayang yan ng kiran sa kagya kamoto na Laylatul Qadr. Sa katanawat tigin ang mga ulama imanto kapapantagan sa Masjidil Haram sa Makkah Al-Mukarrama. Na ayam yagugatan wa tigin na sunnah. Ayam yagugatan na sunnah. Nasukman at tigin sa mga pagarani o mga ulama, may makaumas isang ka ng mga padingid, api andi din miyantap sa dunia. Sa dinan kandila kaproma sa isa na lang kuwang ba, kipsampay niya si kuwagama, na ayat tigin namin gulaulayran na wajib. Ayat tigin namin galabukiran na paliugan. Nasa katanwat tigin na sunnah. Pakaganda tigin, agi makauma ko sa Saudi Arabia, may pasad pang tigin sa Ramadan na inala ko ang kuto ginawa ang natigin na alim, adi ka sa sumayo doon sa atablig, natigin na gari. Next year, amay ka next taragun, amanala ko kapma sa 40 days na pakunot akong kao. So tigtan nga himala, pamana may mamsa. Tigin na ino ka pakunot. Kaya tigin na katang mo siya, ito na di ka sa sumayo doon sa atablig. Gaya naman po kagaya ka mo ito na kapakasabot ako kung mga ulama sa Pilipinas, ada po natitwa katawin nila sa giga tablig. Adi mo lulubas sa kitab, may sa surato na gimbuta kagaya ka mo ito na ubod na may atagal ng tablig na yan ang paguyag-uyagan. Naso kamataan yan, na miyatin, rango na 1990, na makatatangan kami ko, ifta Sheikh Bimbas, Sheikh Abdul Aziz Bimbas, kung kinisugo niya sa isaging katablig.
Ay pa kanya makatatang ano na si Maulana Faisal, Abdullah, ikado si Al-Alim Kaharbaulo, pakasurgaan ng Allah, wala mo ito sa malabang. Ikatlo si Al-Alim Attorney Ahmad Kanag Pambaya, lokstano to attorney na alimpan, as ipagbisa kanya kamoto na Manila, po sa Baluin. Ikapat ako, makatatangan sa gimutwa kitab. Pantag sa gimutwa kaya pag-usay Sheikh Abdul Aziz Bimbas, sa kinis sugo niya sa gim kaya kandawat, agit na kagalabak ang mga tablig sa Pilipinas. Asa sabod ang mga nguday edad na pupagabidaan ni Ran. Na di kami nirod kating kalkaandang na miya batya, nagundang abid na katawan. So miyaw na aifta mga ulama. O kaifta ni Sheikh Abdul Aziz Bimbas, ago so kaifta ni Sheikh Ibrahim Ali al-Sheikh, miyaw na niya na mufti. Ago gim ka nakapapantagan na mufti sa Saudi Arabia, wata gim ko ta miyaw na mufti. Sheikh Abdul Aziz Bimbas, agim ko ta si Sheikh Ibrahim Ali al-Sheikh. Na kaya tigin na tiro niyan tak na magunot. Na tigin na tiro ang karakan sa tito miyang gulawla. Na pikir ko siya rin yan tak na tigin na gimbo ta kaisi niyan si Sheikh Saleh Al-Uthaymin. May pantag sa gimbo ta autikaf. Na ska tigin ipapipikiran ko. Papunta rin ko, hindi pa kayo siya na nakapag-itikaf kabakan bitublig sa California, sa Amerika. Na ayat tigin ninis bagi Sheikh Saleh Al-Uthaymin. Nasa katano sisi sa Makkah Al-Mukarrama, akapapantagan adi mag-i'tikaf na sunna amiyang galabakatano naging ka na mga pangaritan no alumya lakaw sa nalang ko Allah na wajib amiyang galabakiran. Oriano to? Na inisumpat yan nun. Gitingin ang kalalakaw mi na didun sa niatakan ibang sumur sa Pilipinas. Bawat tigil sa Pilipinas. Sa bawat tigil sa pagiling ko, sa television na FK, yan naging Pilipinas na Christian country. At tigin man ay, mga tao na mga Pilipino, mga kafir, diyan na tigin pipikir. Dahil tigin sa pamikiran ng nibad, nagkailak na masjid. Alagi dagyan na masjid si isang na markas, Abu Bakar Siddiq, si isang Marawi City. Ayat tigin na kalayan na 20,000 tao ang makapsumbayamon sa suld. Mana na tigin na daw to tigin sa kwan. Doon tigil na raw ta pamikiran na kanibas, bud nagkuma ko si isang kakaya kamoto na Marawi. Ang markas at tanto tigil na kaya kamoto na Mala. Gubako tigil man ay kele so kadakdaklan ko mga workers si isang Pilipinas. Na ayat tigil pipikir ng nasungan na nagi Indonesia o di nagi Malaysia. Kakagi tigil na tumata nagi Indonesia, agugi Malaysia na Muslim country. Nagwad tigin na, kahanda tigin wala na mimbol sa desisyon o amirami sa Saudi na si kami at tigin pakasong sa Pilipin. Na miyara ta tigin na ginawa ko, kagid yan kabe ba kami makasangol sa kwan? Pilipinas. Limot tigin wala subhanahu wa ta'ala, agid tigin na gimbot kaya pakasangol kami sa Pilipinas, kaya pakasangol kami sa Pilipinas. Na mayalak na tigin na gin kaya kaya kamoto na Marcasio. Kaya dala ko na natigin na Manila. Kaya dala ko na natigin na Lano del Sur na dabsa tigin na lagi na Pilipinas sa kibubayin na natanto ang madakan. Ang gumagalab ko siyang kadakwat. Diyan tigin na gin kaya dakwat. Gin kaya katublig. Na pamatigin ka pakaibarat ako sa Mariag na tigin na kaibaratan yan na lagi na tigin na gin ko to initerminon na gin ko to kaya kamoto na akuan. Pamumulan malayarga yang di panuno sa nagyang nakuan pamumulan na malayarga kanabadalima aging ko tayo sa riyan diyan na lumasaan tanoy sa akin no di ako kuribat na labi 200 o labi 100 gedung udi na kaya ka mo ito na mariga. Anto na sungara na kaya kamuto na kon. Nga sapad. Agyan ko to mga ito na mga layarga. Grapes. Oy, grapes. Diyan tingin nagyan mo ta grapes. Na ayat tingin na kaibaratan yan na pamula tingin ko ta grapes.
Namya ka piyapi at tingin nagay panagumbali sa kutwa grips. Namya ka karikarik sa ungan yan. Nabigla at tingin namya ka maging kutwa lako. Inusarya na basa na lako. Yung kutwa kagya ka mo ito na lako. Maya ka matingin naging kutwa lako. Nalalangag niya na tingin naging kutwa grips. Nasuot tingin sa kapagilayan ko grips na inikaranon yan. Paman nagkiabubian yan. Pumuli na tingin niya kung mapi para sa unga asapan. Nagupumuli niya tingin kung mamis ang unga asapan. Nagitingin ako tadikan dito lakaw di mo talako sa kota taga grips. At tagagiyan ko ta grips. Na may pikirin na tingin at tiumon kanon. Na yan tingin na problema na din ang kakalakat, din ang katabid. Kakagigyan ko ito pananagumbali na tatago sa gimot ang grips na tumo, aputaw na kalakat niya na tingin na kulog. Na siya tingin sa gimot ang miyati, din ang nakakatabida sa gimot ang grips. Adikisan pa yung bon makata, bon makakan. Na inawa niya na tingin na gimot ang grips, adin yan pamawingin. Pumuli na yan tingin na nga sa padap kalaklak. Pumuli na yan tingin na grips sa kasyasya. Ay tingin na dito na rin subutan na sigo pa ka na kaya pa kauman yan na piamantugian, miya kapia-pia, daalagi diyan. Amamis, mapeparas, mapia nga sapan. Nakagit tingin na kanon, at yung pakakan, kakagiyang margan, kakiraot yan, naguni niya panagkasangkay, hindi niya panagkatabid. Nakikakira nun na bunyan din, piyamawing agyan ko ta grips. Bunyan na tingin pipa pa kayo ito, agyan ko ta agyan kamoto na grips. Na lagi na tingin naging kaya galabok at tablig. Ang tingin naging kaya galabok at tablig na din na una ani agalabok. Adi sabab. Nagigalabok kaya tingin na ayabo ay panampay ka na sukad na nakarambula alamin. Ayabo tingin na ipanunan ka na so Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkaragan kasi ka mga tao na sa ukito-kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kapsunod na si Ikwagama. Dabas inis ka sa pantag sa kapolitika, abod na tao ay kamping ka kandidato. Dabas inis ka sa pantag sa kagya ka mo ito nakapmadhab. Ay pagusay na ka na tigay akpita ka na hambali, o di na Shafi, o di na Maliki, o di nagyang mga padakpit, di. Kaya panananggila na bali makatutaaruda, bali makatutaasuba sa mga Muslim. Naswat tingin man ay supo pa ka nagsaging kaya at osyanong tablig, nalango-lango na tao na pala yung kimubaya. Kaya mo pugusin na swallay mala, swallay kabubean, swallay panarigan, swallay panganian, swallay kaya kamoto na pangimatay, swallay panguyag, swallay subhanahu wa ta'ala kaya kamoto na psuso at antano. Ay mo pugusin siya so kasabuti tanong kung kipapantagan ng kuwalla, si ko kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uliano to at tigin na lango-lango na Muslim magpanganugun, ulama sa dato sa apiato na klasya Muslim, na kiyabubean niya naging kaya o siya isang katablig. Ayat tingin na problema na adna taskil at tingin na ang taon ni magunot rakano nagyuto at tingin na problema sa kano mga pangarami po makinagiman do ay problema at tingin na di ka pa kuno to din ka awa isugalabok ka ay manan yan o padiga ka nagalakban ka pa sa tinda ka o dagoy sarigan na kaon na empleado ka nakagya ka mo to na makapaglip ka pa siya di ka permiti mapuro ka apiado na ni galabok ka si kudunya nakitar ka pa si pantag sa kapandawat ka. Na ikadua tingin na problema na gawaan ka sa karumang ka. Aguswata ka. Na ikatlo tingin na problema na gawaan ka sa inad ka. Na ikapat tingin na problema na pakasong kasi ko na pa, kano ba kang gumaya, kano ba ka pag-hotel, kano ba ka sa mga pepya, kakapromasya tingin si Kogama. Nada kaya tingin mga pagari abasya kibubaya. Inun tabuso tawaan, amatatago ko po sa iya na kalkwalla, bubaya kwalla, sarikwalla. Kalagi na niya tingin ng mga Arab. O pama, napagawa namin, suiga namin ang foam, aming makalabal-lambak. Pagawa namin tingin, so kagya kamoto ng mga galabak kami, kati tingin naging kaisar kami. As ka na nikapapantagan na auditor sa interod na Mamlakatul Arabiya, Saudi Arabia. At tingin na sugayan sa uman sa ulan na labis sa kami yun. Nahinawa niya. Na upama tingin kaalang-alang ang kapaparati ang kasi kwalla, bubi ang kakwalla, na din kakarawan mawa, kakagi, gula, ang matatampat. Na inawa namin ang tingin sa mga Amerikano. Nagitingin ang mga pagalitan ng mga Muslim makapapantagan na gina ni Diran ketika ibayran away iso galabukiran, ubayran away iso pamiliran, engediran, apilala ko siya sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giye maanaw katiro Allah si sa Quran.
Ajibu da'i Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man lam yajib da'i Allah falaysa lahu bimu'jizin fil ard ulaika fi dhalalin mubin. Ajibu da'i Allah. Tarimaan niyo sa mga tao. Adi manampay si ikaw Allah. Ini sugu Allah akapurat ya si ikaw mga tao. Katerima si ikaw mga tao. Kapsigap sasagukura ko mga tao. Adi manampay si ikaw agama wallahu ta'ala. Wa aminu bihi naguparat yan yung pinagyukutay ni sa peral kanwa para ko agama. Nasukat ali maakiran kapag welcome makiran ko dar pa iyo. Kapag umani kiran ko dar pa iyo. Nasarta parat yan yung silang. Yaghfir lakum min dhunubikum na ayaw nga niyan na iprilar kanu Allah sa mga dosa niyo. Wa yujirkum min azabin alim na ikadu nga niyan na pakalibring kanu Allah ko siksa malipudis. Subhanallah. Wa man lam yajib da'i Allah. Nasadun sa dito marima. Di sumalapi daw. Si ikaw mga tao, di ang galamok kuha ka masakapag pakadayang mangyan. Falaysa lahu bimu'jizin fil ard. Nadaban yan kaya ka mo ito nadaban. Labutu wala ko kawiyugigyan ko dunya. Ulay ka fil dhalali mubin na sirampan. Mga tao amadididig sa mapayag. Diyan kaya galamok kuha ka ma. Na ilan yung kaungang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kaungang ng Allah subhanahu wa ta'ala na kaya sa mga kanyan. Na upon niya tiruakan dugang na palapaleta na nun pukipakat na bubay mama wata malataw. Na pala pukipakat sa kaya kan dugang kaya basta matiruakan dugang na kaya kamauto na kalabaan. At masasugat na coronavirus na miya kadakadakal pa na diin dugang sa kaya kamauto na through Facebook kaya kalabaan. Kaya kamauto na mga bubayro katano adaban yan maharap na pakaw sa China, pakaw sa Thailand, pakaw sa Malaysia, pakaw sa Indonesia, kaya kamauto na kalabaan. Nadag ka nagtasi ko mga tatao niya makasabati na haramanan na di ka no di malayalaga dapat yung kanya kalaban. Nasabab sa kaungang ng Allah sa kasabot yung mga tao si ko agama na inisenen sa agama sa agama sa dugangan agalabaan. Nakaginisenen sa agama sa dugangan agalabaan nanto na kapital na kapital na agaya kamuto na laban yan. Nanto na ipitira Allah sa Quran. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Kata, apa yang ada yang akan support kapital? O pamakapangaybarat sa dugangan sa agama. Agong pataan laba, pamakapangaybarat sa agama sa dugangan. Iskan wa tigu Allah subhanahu wa ta'ala amya marataya. Bahkan sa kanwa tigu Allah dulo na. Bahkan sa kanwa tigu Allah pagimbitara. Bahkan sa kanwa tigu Allah paguduka. Sa galabak. Si ikaw agama panggulalan sa kandugang. Pakaybarat sa kaya kamuto na kandugang. Aging kaya dugangan ay pagudukor ka ng Allah, pag-isabutan ka ng Allah na pagampagan na garantin yan, napakalibring ka kung naraka-jihannam. Subhanallah. Buwan na rin dugangan, amya garantin niya nakapakalibring ka kung naraka. Na ayaw buwan dugangan, amya garantin niya napakalibring ka kung naraka, siksa kung naraka, naging kay kipundugangan na kasiko agama. Pagkadamang kasiko agama. Ikadua na din na buong kalapis, garanti Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao. Ay pinalakaw ng kulupa na suwaga man nabid na kaya ka mauto na bayrang kalapis. At tunin niya dugangan. Pagi sabutan wa Allah, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Giyatig wallahi mapiar ka na upama bukas ka no nakatawin niyo. Man to nakataya, pugusayin na ka no. Nanto na panibrason tano, kakagiya pugusayin na katano man to. Pagkana kapital yan na tu'minu na billah.
Punumasay ka sa imo pagkaday mga nakana so kasamuti sa kapalatiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da sa lakaron. Tu'minuna billah. So kabubay ko Allah. So kasarigi ko Allah. So gikalakan ko Allah. So kaunuti ko Allah. Na ayalaba. O mga tao ay kamping yan so kapalatiya ko Allah na yagfir lakum dhunubakum may mala adusan ka kasalakan ay parilar ka Allah. Buwan na lagi niya kagya kamoto na dugangan akapangukor. Asaray pagkusayin ka na sububay ako Allah. O natok Allah, simbak Allah, palatay ako Allah. Na sigurado ay alabang ka na rinilaan ka sa mga kasala. Miyada sa mga dusang ka. O wala sa ulihi. Na ikadua kapital ka, naging ko tagi pangundoon ka sa mga tao ko. O kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa mga tayo, pagundoon niya sa sunnaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na emang buwan laban yan, na wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Baka sundan ka Allah sa iko surga. Ang mapapadalam ko surga sa mga lao sa ikaw pamanuga ko mga kabubaan yan. Kakagiso nabi na miya tago sa dunya naming galabok. Na ang galabok yan na pala kasurga ang katiroyan na ipakasurga. Galabok yan na ipakasurga. Kapambagin yan na ipakasurga. Kaya ka mauto nakapagilele niyan na ipakasurga. Mbalaliman yan na inusaryan na ipakasurga. Inilalakaw niyan sa inyan na ipakasurga. Kumiyan na ipakasurga. Miyakatarog na ipakasurga. Kakraw kabintangon Nabi sallallahu alaihi wasallam na palapalay ng kasurgaan na sa naman po sa tatundog niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa inyan katundog ang kasurgaan niya. Na ikatlo kapital na watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Giyang ko takap punagunta man niyo sa lalang ko Allah panggusto niyo sa tabukyo. Kaya Peter wallahu ta'ala na wa'anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'ti ahadakumul maut. Gusto niyo sumiya sukatiyo. Na sisaging kaya kandawat na kaya kamuto na ay panggusto na supinak ka. Kanaba pinakataw. So pundra ka ay niriskir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Na ayabalas. O kang gusto ang kakutamok ka sa lalang ko Allah na wamasakin na tayyibatan fi jannati adn. Miyakang balay ka sa turugan ka. Miyakang balay ka sa mansyon ka. Abit doon sa masake, maskana, village. Ayapin na kami nun sa matatago na turugan na 70 turugan. Ang palapalagad no turko. Aging ko takagya ka mo ito na turugan. Na ikapat, na waang fusikum, manggustong kasutamok ka, naging panaginaw ka indurog ka sa kapanggalabok ka kwagama. Na aya laba, o kindurog ka sa ginaw ka sa kapanggalabok ka sa ikwagama. Na ikapat naman buwan laban yan, na wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib an extra akaya ka mo to nakapagaduga marani aging ko ta kepung gobernador kepung gobernador tano si ko Islam tipugin taon tano si ko agya ka mo to na Islam nangapagariya giyay maana aging kaya mujahada giyang kaya bahasa Arab mujahada na sa English na struggle o di na sacrifice o di na strive o di na effort. Nagyan kaya mo ito na mujahada, struggle sir, na pirati man na letter, mim, jim, alif, muja, ha, dal, ha, 6 letters. 6 letters, mujahada. Ay mana mujahada na kapanaguntaman, kaparasarasay. Nagyan ko tamim, na ayaw ko napakasusungan sa giyo tamim na mal. So tamok ka. Mim. Mal. So tamok ka. Wealth. Jim na jasad. So lawas ka. Body. Ay man na so tamok ka na panggusto ka sa Ginoong ka. Na manggusto ka sa Ginoong ka na ikatlo liter na muja alif awkat. Senggi ka sa oras. Di ka mapanggusto sa tamok ka sa Ginoong ka o di ka senggi sa oras. Na ino ko to senggi sa oras. Ha! Hijrah, patutugalin ka. Patutransfer ka sa darpa. Ino ko ito patutugalin sa darpa. Ikalima, dal, dawat, tiblik. Ay mana niya na panggusto ka sa tamok ka sa ginaong ka, sakap pakasingging ka sa oras, sakap tutugalin ka, sakipin dawat nakakukala, wallah kabsaran wallah, na ay resulta na ikan ng hidayat, turuan o Allah amat bagian ka. Ginti ka tiran wallah sa suratul Nisa. Tunay wallah sa suratul Nisa. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Saan natin Allah sa mga tao tutugalin? Sa darpa.
Sa nating Allah sa tao, lumiyo si ikwalay niyan. Lumiyo si iko darpaya na ayab tutugulin niyan na para si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Muhajiran ila Allah. Para si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago para si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na oriyan yan na mabagers ka niya no kapatay. Maumas ka niya no kapatay. Fakad waka ajruhu ala Allah. Na sabanar amyang bagyan niyan sumala balas apo si iko Allah ta'ala. Gitu sabab pagibot ang pagariyak na miyaguntong. Si Abdullah Pusto, Abdullah Haji Daud. Aguyong ko tayo pagarin na si Haji Abdul Ghafur. As isiran din minilubong siya sa kanya kamauto na Pakistan. Napakaumat ano sa hadapan ng Allah, pag-isyan tanong Allah. Nagpakagiyap na ng mga pagaritan na ibutiro ni Ran na ya Allah. Na pagdagang ka na sa kuburan mi, handa kami minikubur. Handa kami minilubong ayabu, sama pa kinikuburan mi sang kamangingid. Na pantag sa kapakaliya mga misiko agama. Pagari ko pag-isyan ka sa hadapan, wala ito na isbag ka. Kira nakatiro. Akad nang ko, nadako suporta sa mga tao di galabak ko dawat. Nadako kiran makayon, nasa ka pa ni pagatagikiran. Sa ka pa ni pangalangkiran. Subhanallah. Subhanallah. Kirawan ka nang, kigigan ka nang. Sa mga tao, ading galabak ko dawat na wajib suka alawakiran. Kabalakakiran. Ino to. Wajib suka alawa ko mga tao, adi man naguntaman si Kwagama. Ugay, nasa kay pandulugon ko mga tao, di mo naman sa isa lalang ko Allah, na sunnah. So kaya subo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung Mu'adh bin Jabal, kung kapakasungan niya nun sa Taif, kung kapakapukoleksyonan niya nun sa zakat, nauriyan niyan nakayakap ta na Rasulullah sa taliuntan niya na ipliw niya sa Madina, apakaguguda niya sa Mu'adh bin Jabal. Nauriyan niyan na sa Mu'adh bin Jabal na gumiro. Tingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay Mu'adh bin Jabal, ino ka ng pangaguraw. Tingin na ya Rasulullah, kabalaga korka. Pagkabubayan na nakapugunod takar ka sa sambayan. Pagkabubayan na nakatatagwa ka sa likod ka. Pagkadagang sulagam ka, suwarang ka. Pagkabubayan na nakalalang ka kay girapo pangusyat ka. Iman to na dako panamatay, bibiyag ka pa, kasisika pa sa dunia. Nagkabalag ako ka kapakasunod akong ka sa Taif, na tanto na na masakit. Anto na ipitero. O kaya ka mo ito na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey Mu'adh bin Jabal, radiyallahu anhu. Ayat tigin na kagabalag ka na sabab kung galabugakan. So panagunta man akan na yan kapong gulaulan. Na iman to tigin naman na pag-isabutan kurka. Asadan sa kota na kagabalag ka na nakaraning karakan sadar pa sa alungan na mauri. Kaya din ka din galabakan na sa panagunta man akan. Siguro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaya ka mo ito na isa ko mga sahabat. Apya ka sungyan si isa China. Nagyang ko taga pakasungaw ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa China. Skanel sa Sa'ad bin Abi Waqqas. Nagyang makauma sa China na may pikiran na puto sa Madina kapag ilanyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na may makauma sa Madina na may fat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyato ko ng mga sahabat na puga ko na nilang natingin to din ng kasi ako sa kaya kamoto na China. Siguro ko tingin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa China. Na ayan po guys, sumakon si inay ni Kadali, akan sunabi na pagilay ko. Nakagida ko raw na kalaka ko ba kumapantay ka kapatay siya kumatay sa China, pa Saudi. Asasarigan ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kaya pa kasungan nila sa China, na magan sa magan na bipunto Sa'ad bin Abi Waqqas sa China, na si matatagos sa kumurian si sa kaya kamoto na Canton, China. Nagintay saksi. Magatos, agudwapol, agupatanggibo mga sahabat, na labi-labi sa pulonggibo, minalamangon sa kanya kamoto na Makkah, Madina, Saudi Arabia, na sulabi bagatos gibo na minipepat sa kanya kamoto na dunia. Katawan niyo, diyan na loksta na minggal ako sa mimbal sa kana fadail al-amal. Maulana Zakaria, rahimallahu alay, sumiurat sa kana tabligin isab. Pakadugan niyo andos kanyan minikubur. So akin sa kubur, imuna na Zakaria na si matatago sa Madina til Munawwara, ang may sasulod sa Baki al-Gharqad sa giyan na kubur, o mga sahabat alabi sa 10,000. Sabab sa awida kalian na awida kal Rasul, panagunta man ng mga sahabat na minita pikiran so kaya kamoto na lawas yan, asi mini kubur, siko kubur, kaya kamoto na mga sahabat, si sa Madina til Munawwara sa Baki al-Gharqad. Si sa Baki, sa nga na kubur, o mga sahabat si sa kaya kamoto na Madina. Na upang makaribat, upang makabida aging kiagalabak sa dawat, na di sila mita, di sila nakasimburan ng mga sahabat, apagiran misimbur so kaya kamoto na kubur.
Sheikh Maulana Zakaria, Sheikh al-Hadith, at sumirat sa isa gyang na fadail amal. Kagimaw to mga uri panawalla, na piyaginan mo, gyang na kinikumuli sa isa Madina. Kadiya gigapa kayo bamilabag sa Madina sa munafiq. Diya gigapa kayo bamilabag sa Madina sa tao baradusa. Kadiya kaya Madina na ayab kalambo sa na mga tao. Ori ano masa na palapalad mu'min kapakawaan wallah sa mga munafik sa isang kanigid. Nagyan kaya mimbol sa nga fadail amal, tabligin isam, na sisi sa kumurian, sa kanya kamuto na Madina tel Munawara. Mga pangarya, suportaan tanong aging kadigang galabukang saging kaya dawat. Kapag pakadaya mga sisaging kaya kamuto na agamatan o agama Islam, sa sukaribat tanong mga pagaritan na kaya kamuto na Hindu, tanong kiran, kakanubay silang tarot pa mga ulama, kasabo di kiran na pagpaganad, na di tanong silang dawain, na umadok man na pugusar saging ka tablig, adi man mo kaya kamuto na tablig, na uriyan yan na di pa makalangkap na sa kanya na tablig, okay, na galapag yan nakapag-indibid, ay galapag yan nakapag-ipapawala, ay galapag yan nagiya kapag no fitna ko mga umma, ay mga nakapagkaw pa rin kaging kaya pagtaw, na di tanong sinit jaging kaya galapag ka tablig, mata-mata naging kaya dawat, na galapag kaya suti, galapag ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na digig pagkadayamang na Allah ta'ala sa galapag kamarsik, adi po masa na tupod niyan, sa kaya kamoto na pagi renwalla kaging kaya galba ka suti na sadin sa kabut sa nga dawat adna kibriyan sadin sa kabut sa nga dawat adna antapya na salakaw si ikwalla adna kaya kamoto na galba kaya nakadudunyay o di na lipod sa nga para kwagama na kepadudin sa nga paganay o gaya na sa akiryan na pugas ng wallah subhanahu wa ta'ala kaging kaya galba ka sa kaya agama na mata-mataan galba kaya ikasusuat wallah subhanahu wa ta'ala ayaw mo pagkapanggalapan niya siya sa mga tao. Radiyallahu anhum wa radu'an. Mga tao, miyaso asat kiras wallah. Nagumiyaso atiran mambus wallah. Mga pagarya. Guys, wallah na mapita na niya tatanong. Nagi mapita na niya tatanong. Nalita ng marililai. Ubod na kaya kamoto na miya, pero upadiyan, ay di ka na ginawa pagaranyan. Nalita ng nanapya. Giya nga napantag sa kialya, si isa giya nga nakapsambiyang Said. Na miya ka dakadakla, bumust. Kaya ka mo ito ng barang-barang pagusay niya na tingin na bida so katakbira lagi daya. Bida so kaya ka mo ito na kasumbi nga lagi daya. Na di tanod na kaya ng pupala na kantanong ni ko parik. Bati ano yung mo tapos na nariyakan. Kasi Maulana Yahya Abdul Rauf. Maulana Yahya Abdul Salam Abdul Rauf. Ang matatago sa baklaran. Kaya ka mo ito na pagusay niya ang pipi. Kaya ka mo ito na mga dawan yan. So tingin mo na iso Imam Malik. Gusto kaya ka mo na Imam Hanafi, nakataya sa kupitiran sa Giyang Eid. So Imam Shafi, so Imam Ahmad ibn Hanbal, nakataya sa kupitiran sa Eid. Na di tanod na nakaya ka mo na pupulan, api anda kami, yapon siya ka nakaya ka mo na mga kapit, na asar ka, kanaubang ka ini kakapir, kanaubang ka ini kadusa, kanaubang ka ini pakaliyo ko Islam, kaantano ka inipkern, antano dip ko balambani, lagi do kang dalabok, kaya ka mo ito na pala tanong sangor sa kisampay tanong wala, na di tanong sa sangor abas sa katanong kaya ka mo ito na pupula, kadi tanong miraw si ikwallah subhanahu wa ta'ala, katanto ay kugud wallah sa mga tao jidal, mga tao pawal, mga tao lampawi, kaya ka mo ito na agalabukiran, naging ko takap kedistra, kap kebinasa, o mapi agalabak sa kapapakadayamang yan, panganin tanong si ikwallah, abalasan tanong niyan sa mapya, kalimutan tanong niyan, nagupag-ilay na kita no sa ontol sa kabubnarian, sita no pantaga kapatay wallah sa dita no kapanisikay sa kapanaguntamon sa kapakadayamang wagama sa iya katariman yan kita no na tariman yan sa mga simbatan no na sarta ang masaswa at rakatanos wallah Allahumma rabbana atina fid dunya hasana kad na nami nabugan kar kami sa kapian namin sa dunya wa fil akhirati hasana na gusto kapian namin sa alangan na mauri wa kina azaban nar pakalibre kami kalangon kunaraka wa adkhilna al-jannata mal muttaqin al-abrar pakasurga kami ka padami sa mga marate na gusto mga pamilya mi mga wataami mga luksami timot-timo kami ka purman ko surga gusto mga pamilya mi na sarta pakalibre kami ka kunaraka amin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin.